Sa paglipas pa ng mga araw, patuloy namang pinagmamasdan ni Eseng ang pagpaparamdam ng nilalang sa kanilang baryo. Lahat ng gusto niya ay nakukuha niya ng walang kahirap-hirap, na para bang kusa itong ibinibigay ng mga ordinaryong tao. Salapi, damit, pagkain, karne, at marami pang iba ay kayang-kayang hingi ng nilalang na yon. Nagagawa din niyang paamuhin at pasunodin ang mga ordinaryong tao na kanyang nakakasalamuha sa kahit anong pamamaraan na kanyang nais. Dahil sa kakaibang taglay nitong abilidad, kaya namay matinding pag-iingat ang ginawa noon ni Eseng. Hindi rin niya pinagtangkaang muling lapitan ang nilalang sa pangambang maaari siya nitong madakip o hindi naman kaya'y maalipin. Wala din siya noong ibang maaasahan kung hindi ang kanyang sariling kakayahan at ang gabay ng duwende na nasa kanyang kalooban. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa nilalang, doon niya dahan-dahang nauunawaan ang kakayahan nito. Ayon kay Eseng, na bago makuha nito ang kanyang nais sa mga ordinaryong tao, ay hinahawakan nito ang kanyang medalyon na nakakubli sa kanyang balabal at nakapulupot sa kanyang leeg. Palagi niya itong hinahawakan sa lahat ng oras, lalo na kapag meron siyang kakausaping tao. Nang masipat ito ni Eseng, doon niya napagtantong maaaring ang medalyong itinatago ng nilalang ay ang nag-iisang kahinaan sa kanyang abilidad. Sa paglipas pa ng araw, kung ano-ano na ang kanyang naisip na plano upang magawa niyang maisahan ang nilalang na kanyang pinagmamanmanan. Hanggang sa dumating ang punto na nakaharap na nga ni Eseng ng pinakaperpektong pagkakataon upang maisagawa niya ang kanyang binabalak. Isang araw, maaga pa siyang nagbantay sa kanilang baryo upang salubungin ang lalaki. Alam na niya ang oras ng pagdating nito, kung kaya't nagawa niyang maihanda ang kanyang mga binabalak. Ang ginawa noon ni Eseng ay nagbalat kayo siya bilang matandang babae upang hindi siya matunugan ng nilalang. Ikinubli niya din noon ang kanyang presensya nang sa gayoy hindi nito mapukaw ang atensyon ng kanyang kalaban. Ang tanging inaasahan niya lang sandata noon ay ang nag-iisa niyang sundang na punong-puno ng mga orasyon. Sa pagsapit ng nakatakdang oras, hindi nga nagkamali si Eseng ukol sa pagdating ng lalaki. Nang masipat niya itong papalapit na sa kanyang kinaroroonan, pinili na niyang isagawa ang kanyang plano. Sa paglapit ng lalaki, walang pagdadalawang isip na sinunggaban ito ni Eseng gamit-gamit ang kanyang buong lakas. Hindi na niya ito binigyan ng pagkakataong makahawak pa sa kanyang medalyon upang hindi na siya malagay sa alanganing sitwasyon. Sino ka ba? Umalis ka nga dyan! Wika ng lalaki. Subalit, kahit anong gawin nitong pagsigaw, ay hindi ito tinatantana ni Eseng hanggang sa dumating ang puntong nakuha na niya ang medalyon nito. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din naman silang pinagtipunan ng mga tao sa baryo upang sila ay awatin at makiusyoso. Aminado naman noon si Eseng na siya ang nag-umpisa ng gulo, kung kaya't ninais na lamang niyang manahimik sa ginagawang pagwawala ng lalaki. Habang patuloy siya nitong pinagmumura, ay sinasabayan niya ito ng mga madidiing pagduduro na para bang labis ang kanyang pagmamaliit kay Eseng. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napansin ng lalaki ang pagkawala ng kanyang medalyon.
Sa puntong yun, nais na nitong magwala at sumugod kay Esing dahil sa galit. Subalit nagawa siyang pigilan noon ng mga tao. Pinalayo na din sa kanya si Esing nang sa gayoy tuluyan na nilang mabawasan ang tensyon sa buong paligid. Bago pa man tuluyang makalayo si Esing sa lugar, ay rinig niya ang mga pagbabantang binitawan ng lalaki. Demonyo ka! Ito ang pagkatatandaan mo. Magmula ngayon, habang nabubuhay pa ako, hinding-hindi malalagay sa katahimikan ng buhay mo. Hahanapin kita, kaya tandaan mo yan. Sigaw ng lalaki habang patuloy itong inaawat ng mga taong naroon. Nang marinig ito ni Esing, ay ninais na lamang niyang maging kalmado sa lahat ng pagkakataon. Ang mahalaga sa kanya noon, nakuha na niya ang karga nitong gamit na sa tingin niya ay higit na makakaperwisyo sa kanya at sa kanyang mga kababaryo. Esing, umuwi ka na muna sa inyo. Tsaka na lang natin to pag-usapan kapag malamig na mga ulo ninyo. Alam ko namang may mabigat kang rason kung bakit mo nagawa ang bagay na ito. At yan ang nais kong malaman sa susunod nating pagkikita. Wika ng isang tanod. Salamat kaibigan. Naway iyo sanang pagpasensyahan ang ginawa kong kahihiyan dito sa ating baryo. Mauna na ako sa inyo. At sana'y mag-iingat kayo palagi. Sagot naman dito ni Esing. Nang marinig ito ng mga tanod, agad din naman silang bumalik sa kinaroroonan ng lalaki. Si Esing noon ay kasywal nang naglalakad pabalik sa kanilang tahanan habang hawak-hawak ang agimat na kanyang kinuha. Bago pa man siya noon pumasok sa kanilang tahanan, ninais niya munang ibaon ang kwintas na yon sa lupa ng panandalian upang patulugin ang gumagabay dito. Kung hindi kasi yun gagawin ni Esing, ay madali lang siyang mahahanap ng nangangalaga sa gamit, gawa ng maaamoy niya ito sa hangin. Sa pagpasok niya sa kanilang pamamahay, bumungad sa kanya ang naglalaro niyang kapatid at nagluluto niyang ina. Hindi na niya pinansin ang mga ito sa kadahilanang marami pa siyang gagawin noong mga oras na yon. Nang makapasok na siya sa kanyang silid, agad din naman tiningnan ni Esing ang kwintas upang makita ang kabuuang anyo nito. Sa pagsilay niya sa gamit na yon, doon tumambad sa kanya ang mga tinagpi-tagping buto ng daliri ng tao na merong maiitim na bato sa dulo. May mga nakabalot ding dasal sa kwintas na yon na siyang hindi na pinakialaman na ni Esing. Alam niya kasing ang mga aral na nakasulat doon ay maaaring aral ng kaliwa sa kadahilanang sama-sama ng galing ang gamit na yon. Nang maitago na ito ni Esing, agad naman siyang lumabas ng kanyang silid upang tumulong na sa mga gawain. Isinantabi na muna niya ang naging problema niya sa baryo upang kahit papaano'y makabawi man lang sa kanyang mga magulang. Nang sumapit ang gabi noong mismong araw, matindi na ang pagbabantay ni Esing sa kanilang tahanan. Nagsunog na din siya noon ng makabuhay sa paligid na hinaluan ng tira-tira nilang balat ng nyog. Binaliktad na din niya ang walis tingting nila sa labas ng kanilang bahay upang magsilbing babala sa mga nilalang na merong pagnanais na sila ay gambalain. Habang nagpapahinga sila Esing, hindi naman niya inalis ang kanyang ulirat sa paligid upang madali niyang maramdaman ang mga hindi kaaya-ayang mga nilalang na umaaligid. Subalit, naabutan na lamang siya noon ng madaling araw kakabantay at wala pa rin siyang nararamdamang kakaiba sa kanilang tahanan. Dahil sa walang tulog buong magdamag itong si Esing, kung kaya't hindi niya nagawang makapagtrabaho. Pinili na lamang niya noong matulog ng buong umaga
upang kahit papaano'y magawa niyang makabawi ng tulog. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, tuluyan na ngang nalaman ng Tatay Fernan niya ang tungkol sa kanyang kinasangkutang gulo. Eseng, magtapat ka nga sa akin. Ano ba talaga ang nangyari? Alam kong hindi ka ganyan, kaya nakakasiguro kung meron kang mabigat na dahilan. Wika ng kanyang ama paggising niya. Nang marinig ni Eseng ang sinabi nito, ninais na muna niyang maupo sa kanyang kinahihigaan upang mag-ipon ng kanyang mga kasagutan. Alam kasi noon ni Eseng na masyadong sensitibo ang mga ipaparatang niya sa kanyang nakaaway. Tay, alam niyo namang hindi ako nakikipag-away sa mga taong walang laban, hindi ba? Mahirap mang isipin, Tay. Pero yung nakalaban ko kahapon, may dugong aswang yun. Sa katunayan, kaya ako nagawang maglikha ng gulo sa bayan ay para makuha ang iniingatang gamit ng aswang. Wala na akong pagpipilian noon kung hindi ang gawin ang sa isip kong tama. Kahit sa paningin ng iba, ay isa itong pagkakamali. Paliwanag naman ni Eseng. Ay nako Eseng, bakit ka ba kasi nagsasarili? Lalo na kapag may lakad ka. Pwede ka naman sa akin magpatulong, pero hindi mo to ginagawa. Tandaan mo, kahit anong mangyari, ama mo ko at ako ang magiging responsable sa mga masasamang mangyayari sa iyo. Sagot naman ng kanyang ama. Sa ngayon, mas mainam na huwag ka munang magpakita sa bayan upang makaiwas ka sa gulo. Malay mo, meron ng inihandang sorpresa ang iyong kaaway laban sa iyo. Dagdag pa nito. Matapos nilang makapag-usap, ninais na lamang noon ni Eseng na sundin ang opinyon ng kanyang ama. Mas mainam nga ang ganon, para na may matuunan niya ng kanyang atensyon ang pagpapanalangin. Dahil sa alam na ng Tatay Fernan niyang meron siyang kaaway na aswang, kung kaya't wala na itong nagawa kung hindi ang ilabas ang kanyang itinatagong armas. Kagaya ni Eseng, meron ding sundang na minana ang kanyang ama sa kanilang mga ninuno na ginagamit din sa pagpuksa ng mga masasamang elemento. Mas makapangyarihan at mas epektibo ang sundang na yon ng di hamak sa gamit niya. Gawa ng marami na ditong nagbasbas na mga antingero. Habang tinatanggal ng kanyang ama ang kandado sa pinaglalagakan ng sundang, ay halos mapabuntong hininga na lamang itong si Eseng dahil sa labis-labis na pagkasabik. Sa pag-alis ng takip ng baul, bumungad sa kanya ang sundang na nakapulupot sa pulang tela. Marami na ding alikabok ang loob nito na siyang palatandaang matagal nang nananahimik ang gamit na yon. Bago pa man ito ilabas ng kanyang ama, inalayan niya muna ito ng dasal upang muling gisingin ang natutulog nitong gabay. Sa paglisa ng sundang sa kanyang kinahihimlayan, doon na dahan-dahan inalis ni Tatay Fernan ang balot nito, na siyang labis na nagpasabik kay Eseng. Ilang minuto pa ang lumipas, tumambad sa kanyang mga mata ang napakakinis na sundang na may kapurulan. Gawa sa kawayan ang hawakan nito na merong wangis ng isang butiki. Naniniwala kasi ang mga ninuno noon nila Eseng na ang butiking merong pakpak ay isang mabisang pangontra laban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Lahat ng kanilang gamit ay merong ganoong simbolo nang sa gayoy agad itong makita ng mga aswang. Nasa paniniwala kasi ng mga ninuno nila Eseng na nag-iiba ang paningin ng mga aswang sa tuwing nakakasilay sila ng bagay na merong ganoong ukit. Pagmasdan mo ito, Eseng.
ang hiwaga sa likod ng ating mga ninuno. Labis tayong mapalad dahil tayo ay isa sa mga pinamanahan ng ganitong armas. Ngayong nakita mo na ang sundang na ito, kinakailangan mong manalangin sa Ama sa loob ng 50 araw. Gagawin mo ang mga bagay na yan upang ikaw ay maging karapat-dapat na magmana sa armas na ito. Wika ng kanyang ama habang inilalagay sa taguban ang sundang. Nang tuluyan na itong mawala sa paningin ni Essing, agad din namang nawala ang kakaibang presensyang bumabalot sa buong paligid. Sa pagsapit ng pangalawang araw, agad din namang inumpisahan ni Essing ang 50 araw niyang pananalangin. Tuwing 3:00 siya nag-uumpisa at magtatapos siya ng 6:00 ng hapon. Dahil sa may pinagkakaabalahan na itong si Essing, tanging ang ama na lamang niya ang naghahanda ng kanilang mga pangontra laban sa mga aswang. Ipinagsabi na din niya ito sa kanyang mga kumpare upang makahingi ng tulong sa kanilang kinakaharap na sigalot. Sa paglipas pa ng mga araw, marami nang nakuhang armas itong ama ni Essing, kagaya ng buntot pagi at mga iilang bala ng barel. Isang gabi, habang nagsusunog ng balat ng nyog itong ama ni Essing, meron itong nasipat na kakaibang nilalang na nagmamasid sa kanilang bakuran. Maihahalin tulad mo sa isang aso ang wangis nito, subalit meron itong nanlilisik na mga mata. Nang makita to ng kanyang ama, agad din naman itong tumayo upang tanungin ang nilalang na kanyang nakita. Sino yan? Tanong nito. Subalit, kahit ilang ulit niyang tanungin ang nilalang na yon, bigo siyang makakuha ng sagot dito. Sakto naman noong papalabas ng pinto itong si Essing, kung kaya't agad niyang nakita ang nilalang na siyang kinokompronta ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong tumitig kay Essing at nagwika ng, Ibalik mo ang ninakaw mo at walang magiging problema. Hindi mo alam kung ano ang pinagdaanan ko upang maisakatuparan ang gamit na yun. Huwag mo kong gagalitin, tao, dahil hindi mo magugustuhan kapag ako ay nag-umpisa ng kumilos. Wika ng nilalang habang dahan-dahang lumalapit sa bakod ng kanilang bahay. Nang tuluyan na itong makalapit sa kanila, bigla din namang napaatras ang kanyang ama nang masilayan nito ang malademonyong kaanyuan ng nilalang. Paglalarawan ni Essing sa lalaking yon, meron itong 2 pakpak na parang sa uwak at napupuno ito ng balahibo sa kanyang buong katawan. Nagpapalit-palit din ito ng anyo bilang tao na parabang nakikipaglaro ito sa mag-ama. Sa pagliwanag ng buwan sa buong pagmumukha ng nilalang, bumungad sa kanila ang nakakapanindig balahibo nitong wangis. Ayon kay Essing, na ang pagmumukha ng nilalang na yon ay halos maiihalin tulad muna sa isang demonyo dahil sa pagkakaroon nito ng 2 matatalas na sungay. Wala ring labi at ilong ang nilalang na yon dahil sa napalitan na ito ng animoy na tapyas na bunganga ng baboy. Sa patuloy na pagsilay dito nila Essing, ay halos hindi na nila mapigilang makaramdam ng takot sa kanilang buong katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, sumagot naman itong si Essing ng, Hinding-hindi ko ibibigay ang gamit na yon sa'yo. Kung gusto mo tong makuha, kunin mo ito sa ilalim ng bangkay ko. Nang marinig ito ng nilalang, imbis na matawa, tanging pag-angil na lamang ang ginawa nito habang lumuluhod sa harapan ng kanilang bakuran.
Wala din naman noong nagawa noon sila Esing kung hindi ang pagmasdan ang mga susunod nitong gagawin. Nang maramdaman nila ang muling pagbalot ng katahimikan sa paligid, doon na nila narinig ang mga kakaibang engkantasyon ng nilalang. Animoy meron itong ibinabaong sumpa sa kanila na hindi nila matukoy kung ano at kung para saan. Kahit nais man nilang patigilin ang nilalang sa ginagawa nito, wala silang kakayahan upang ito ay gawin. Ayon kay Esing, na ang mga engkantasyong binitawan ng aswang ay nasa dialekto ng mga engkanto na hindi niya mawari kung ano ang uri. Maaaring dialekto ito ng itim na engkanto, kaya na may hindi siya gaanong pamilyar dito. Ilang minuto pa ang lumipas, merong narinig na tinig si Esing sa kanyang isipan na nagsasabing, Kaibigan, pagmamarka ng itim na engkanto ang ginagawa ng nilalang na yan. Mag-iingat kayo dahil sa pagsapit ng 3 araw, patuloy na kayo ditong pagpepiestahan ng iba't ibang uri ng nilalang hanggang sa merong makuhang alay sa inyong pamilya. Nang marinig ni Esing ang tinig, hindi niya maiwasang mangamba para sa kanyang kapatid. Muli na naman kasing nanumbalik sa kanya ang ginawang pagpaparusa ng mangkukulam kay Obet. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumayo ang nilalang na yun habang nanunumbalik ang kanyang wangis sa orihinal nitong kaanyuan. Matapos yan, nagwika ito ng, Naway magkaroon kayo ng masasayang araw pagtapos ng gabing ito. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan ng pagtalikod ng lalaki habang humahagikgik. Nang tuluyan na itong makalayo sa kanilang kinaroroonan, ninais naman nila Esing na bumalik na sa kanilang tahanan. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, agad din naman niyang napansin ang kakaibang presensyang bumabalot sa kanilang pamamahay. Animoy merong nakakasulasok na enerhiya sa kanilang bakuran na hindi mawari ni Esing kung saan ang gagaling. Pilit niya ring kinontra ang markang ginawa ng lalaki, subalit bigo siyang ito ay alisin dahil sa pagiging salat niya sa karunungang lihim. Ayon sa duwending gumagabay noon kay Esing, na hindi niya magagawang alisin ang markang yun hanggat hindi niya napapasuko ang puno ng mga engkantong itim na gagambala sa kanilang lugar. Matapos niya itong malaman, wala na siya noong pagpipilian kung hindi ang magpatulong sa dati niyang maestro. Alam niyang bihasa yun pagdating sa pagpatay sa mga engkanto, kung kaya't yun lamang ang nag-iisa nilang paraan upang kontrahin ang lalaki. Dahil alam niyang nagtampo yun sa kanya, kung kaya't hinayaan na lamang niya ang kanyang ama na gumawa sa bagay na yun. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, matagumpay namang nakahingi ng tulong ang kanyang ama sa dati niyang maestro. Nag-usap muna sila nito ng masinsinan na siya rin namang naging pagkakataon ni Esing upang makahingi ng tawad sa mga kasalanan niyang nagawa. Wala akong galit o anumang tampo sa iyo, Esing. Kasalanan ko din naman ang nangyaring yon dahil sa wala akong kakayahan upang pamunuan ang aking disipulo. Kung sana'y mas malakas lang ako para kaharapin ang mambabarang, di sana, disipulo pa rin kita hanggang ngayon. Pero ngayon, Esing, sana'y hayaan mo kong makabawi sa iyo kahit papaano. Wika ng kanyang dating maestro. Maraming salamat ho. Tatanawin po namin itong isang malaking utang na loob sa iyo, aking maestro.
Sagot naman ni Eseng. Sa paglalim ng gabi, doon na nga dahan-dahang nakaramdam sila Eseng ng kakaiba sa paligid. Patuloy ang paglakas ng hangin sa kanilang bakuran kahit wala namang nagbabadyang bagyo noong mismong araw. Ayon sa kanyang maestro, na isa umanong senyales ang bagay na yon sa papalapit na pag-ahon ng mga itim na engkanto. Kahit alam nilang magiging ligtas sila sa loob ng kanilang tahanan, hindi pa rin nila isinasantabi ang mga panlilinlang na hindi nila inaasahan. Kilala kasi ang mga engkantong itim bilang isang mapanlinlang na nilalang sa mga binibiktima nito. Lahat ng kahinaang maaaring taglayin ng isang tao ay kanilang ginagawa upang tuluyan itong mapaikot sa kanilang mga kamay. Ang iilan sa mga matitinding panlilinlang ng mga engkantong itim ay ang paggaya sa boses ng kanilang minamahal o di naman kaya ay ang dahan-dahang pagwasak ng kanilang pananampalataya sa Diyos na kanilang kinikilala. Kapag naramdaman ng mga engkantong itim ang pagkarupok ng kanilang proteksyon sa katawan, doon na ito mag-uumpisang gumawa ng hakbang. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakaramdam na sila Eseng ng mga pagkalampag sa dingding ng kanilang bahay. Ang bunso niyang kapatid noon ay hindi na mapatahan sa pag-iyak nito sa kadahilan ng labis na itong nakakaramdam ng takot. Si Ubet naman noon, tahimik lamang sa sulok ng kanilang bahay habang pinagmamasdan ang kanyang kapatid at mga magulang. Sa pagpapatuloy ng paglakas ng hangin sa buong paligid, tuluyan na ngang namatay ang apoy sa kanilang gasera na siyang nagsisilbing ilaw sa napakadilim ng gabi. Hindi na ito binuhay nila Eseng sa kadahilanang mariin itong ipinagbawal ng albularyo. Ayon kasi sa albularyo, na magsisilbing hudyat lamang yon sa mga itim na engkanto upang mas lalo pa silang magwala sa buong paligid. Nasa paniniwala kasi nila Eseng na isa ang apoy sa mga kinakatakutan ng mga itim na engkanto. Kapag meron sila noong ginagambalang lugar, sinisigurado muna nila na patay ang lahat ng apoy sa paligid bago nila gawin ang kanilang nais. Habang nangangapa sa dilim noon sila Eseng, patuloy naman nilang naririnig ang mga pagnanangis ng mga itim na engkanto. Nasa boses yon ng isang babae na siyang labis na nagbibigay takot sa kanilang pamilya. Ang bunso niyang kapatid at ina ay halos para nang mababaliw dahil sa patuloy na pagsisigaw ng mga ito dahil sa takot. Kung ano-ano na ang ginagawa noon ng ama ni Eseng upang mapakalma ang kanyang asawa, subalit hindi niya ito magawa-gawa. Dahil sa patuloy na pag-iingay ng mga ito, wala nang nagawa si Eseng kung hindi ito ay patahimikin sa pamamagitan ng isang tigalpong bigay sa kanya ng duwende. Ayon kay Eseng, na ang usal na yon ay karaniwang ginagamit ng mga aswang kapag ito ay nambibiktima ng mga ordinaryong tao. Matapos niya itong gawin, agad din namang pinainom ng kanyang maestro ang lupaypay na katawan ng kanyang ina at kapatid ng isang langis na pampatulog. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang tumahimik ang loob ng kanilang tahanan dahil sa pagkawala ng malay ng kanyang ina at kapatid. Doon na din sila noon nag-umpisang magmatsyag upang magawa nilang mapag-aralan ang mga kakaibang ginagawa ng mga engkanto. Sa pagsilip nila sa siwang ng kanilang tahanan, bumungad sa kanila ang mga malataong nilalang na merong kakaibang wangis.
Paglalarawan dito ni Eseng, maihahalin tulad mo ito sa tao, subalit merong mga sobra sa kanilang katawan na siyang hindi ordinaryo. May mga nakikita siya noong mga babae na merong mga pakpak na animoy paniki at paa na parang katulad ng sa ibon. May iilan din sa mga ito ang merong 3 mga kamay at mahahabang mga braso at binti. Lahat ng mga nilalang na naroon ay nanlilisik ang mga mata, at sa bawat paghakbang nila sa bakuran nila Eseng ay sinusundan sila ng hindi mabilang na mga santelmo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila nasilayan ang pag-usbong ng isang napakaitim na halaman sa lugar na ginawa ng marka ng lalaking kanyang nakalaban. Sa unahan namang bahagi ng halaman ay merong isang napakaitim na malabuhanging bagay na siyang dinaraanan ng mga itim na engkanto. Alam niyang yon ang lagusan ng mga ito, subalit hindi niya mawari kung para saan ang gamit ng umusbong na itim na halaman. Maaaring isa yung harang sa kanilang lugar upang hindi sila magawang pasukin ng iilang albularyong nakamadsyag sa pagsalakay ng mga engkanto. O hindi naman kaya'y ang halamang yon ay isa ding karagdagang lakas ng mga engkantong itim upang magawa nilang magtagal sa mundo ng mga tao. Dahil sa kakaibang kaganapan sa buong paligid, wala silang nagawa kung hindi ang maghintay sa pagsapit ng umaga. Kahit anong gawing pagpaparamdam ng mga engkanto sa kanila, tanging pagmamatsyag lang naman ang nakakayang gawin nila Eseng. Maestro, may magagawa ho ba tayo? Tanong ni Eseng sa kanyang maestro. Sa ngayon, iho, wala tayong magagawa. Masyadong marami ang hukbo ng mga engkantong ito na siyang magiging mapanganib para sa atin upang gumawa ng hakbang na hindi pinag-iisipan. Hindi ito kaduwagan, bagkus ay ginagamit lamang natin ang ating talino sa ganitong uri ng sitwasyon. Sagot naman ng kanyang maestro. Nang marinig ito ni Eseng, ninais na lamang niyang magsawalang imik sa kadahilan ng kahit papaano, aminado siyang totoo ang sinasabi ng kanyang maestro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, doon nila nasilayan ang isang ritual na ginagawa ng mga ito. Ayon kay Eseng, na habang pinagmamasdan nila ang mga nilalang, doon nila nakita ang pagtitipo ng mga ito na di naglaon ay naging isang bilugang hugis. Ayon sa kanyang maestro, na isa umano yung ritual upang magkaroon ng isang matinding salot sa lugar na siyang labis na makakaapekto sa kahit na anong nilalang na naninirahan doon. Ang mga salot na yon ang magsisilbing sumpa para sa mga taong nakatira na kailanmay hindi nila magagawang makaahon sa kamalasan hanggat hindi nila nililisan ang lugar na isinumpa. Eseng, kung ako sa inyo, bukas na bukas din ay umalis na kayo rito. Iwan niyo ang lahat ng inyong mga gamit upang tuluyang mawala ang lahat ng bakas ng salot sa paligid. Wika ng kanyang maestro. Iiwan? Hindi namin maaaring iwan ang bahay na to. Marami na kaming ipinundar para lamang maitayo ang haligi ng aming tirahan. Pasensya ka na, subalit hindi ko isusuko ang anumang merong kami ngayong pangkasalukuyan. Singit naman ng Tatay Fernanya. Nang marinig ito nila Eseng, wala na silang nagawa kung hindi ang tumahimik. Hindi naman kasi nila maaaring tutulan ang sinabi ng kanyang ama sa kadahilanang yun pa rin ang padre de pamilya ng kanilang tahanan. Sa pagsapit ng hating gabi,
walang patid pa rin ang pagpaparamdam ng mga itim na engkanto. Nakakarinig na sila noon ng mga paghalakhak ng mga bruha at patuloy na pagbato ng mga putik sa bubunga ng kanilang tahanan. Maya-maya pa, biglang nanlaki ang mga mata nila Eseng nang marinig nilang magwika ang isa sa mga ito, gamit-gamit ang lengguwahe ng mga engkanto. Animoy isang engkantasyon ang bawat katagang binibigkas nito dahil sa bilis ng pananalita ng engkanto. Tanging pakikinig lamang noon ang ginawa nila Eseng habang patuloy ding nag-uusal upang kontrahin ang anumang palipad hangin. Kasabay ng pagbigkas ng mga engkantasyon ng engkanto ay ang pagkatok naman ito sa kanilang dingding gamit-gamit ang kanyang matatalas na mga kuko. Hindi naman ito pinansin nila Eseng alinsunod sa sinabi ng albularyo. Nang sumapit na ang 3:00 ng umaga, doon na tuluyang naglaho ang mga engkantong itim sa lugar na kanilang kinaroroonan. Nawala na din ang bisa ng pampatulog na langis ng albularyo kung kaya't nagawa ng magising ng ina at ng bunsong kapatid ni Eseng. Nay, ayos lang ho ba kayo? Bungad na wika ni Eseng sa kanyang ina. Nasipat niya kasi itong panay ang hawak sa kanyang lalamunan na para bang meron itong iniindang karamdaman. Ayon sa albularyo, na normal lamang ang nararamdaman ito dahil sa epekto ng langis na kanyang ipinainom. Kung hindi niya kasi gagawin ang bagay na yon, maaaring mabaliw ang mag-ina ni Fernan dahil sa tigalpong binitawan ni Eseng. Labis-labis naman ang paghingi niya ng tawad noon sa kanyang ama dahil sa kanyang naging padalos-dalos na desisyon. Ilang araw pa ang lumipas, patuloy pa rin silang ginagambala ng mga itim na engkanto sa kanilang tahanan. Nag-uumpisa na ang pagpaparamdam ng mga ito sa pagsapit ng 6:00 ng hapon at magtatapos sa pagsapit ng 3:00 ng umaga. Walang palya ang panggagambala ng mga ito na halos dumating na sa puntong labis na ang panghihina ng ama ni Eseng dahil sa antok at pagod. Magmula din noong nagkaroon ng marka ang kanilang tahanan, dahan-dahan ang nalugi ang kanilang maisan dahil sa pesteng patuloy na nananalasa doon. Kahit isang binhi ng mais ay wala silang naisalba na siyang labis namang ikinalungkot ng kanilang pamilya. Hirap na din noon sila Eseng na makakuha ng kanilang uulamin sa bawat araw dahil sa pagkawala ng kanilang mga salaping itinago sa hindi maipaliwanag na dahilan. Nang hindi na nila maatim ang mga nangyayari sa kanilang pamilya, napagpasyahan na nilang sundin ang nais ng maestro ni Eseng. Siguro nga, kailangan na nating lisanin ang lugar na ito. Wika ng kanyang ama habang patuloy na tinitingnan ang kanilang tahanan. Nang marinig naman ni Eseng ang sinabi nito, ay wala naman siyang naging pagtutol. Aminado din kasi siyang yun na lamang ang natitira nilang paraan upang makatakas sa sumpang ibinaon ng mga itim na engkanto. Noon ding mismong araw, tuluyan na nga silang lumisan sa kanilang tinitirhan at agad din namang lumipat sa lugar na malapit sa kanilang maisan. 2 araw na pinanday nila Eseng ang kanilang bagong tirahan upang kahit papaano'y magkaroon sila ng pansamantalang matutuluyan. Habang pinapanday pa noon ang kanilang bagong barong-barong, nanuluyan na muna sila sa albularyong naging maestro ni Eseng. Ikinatuwa naman ng kanyang maestro ang kanilang naging desisyon na lumipat upang iwasan ang mga masasalimuot na maaaring mangyari kung pipiliin nilang manatili sa lugar na yon.
Dahil walang-wala noon sila Esing, ang maestro na niya muna ang gumawa ng paraan upang kahit papaano'y sila ay matulungan. Labis-labis naman ang pasasalamat nila Esing sa tulong ng albularyo, lalong-lalo na sa tulong ng mga malalapit na kumpare ng kanyang ama. Hanggang sa paglipas ng 1 buwan, tuluyan na ngang nanumbalik ang sigla ng kanilang pamilya. Awa naman ng Diyos, hindi na sila nagawang gambalain ng mga itim na engkanto, lalong-lalo na ang lalaking pinagnakawan ni Eseng ng agimat. Marahil ay tumigil na yon sa pagtugis sa kanila dahil sa nagawa na nitong mabawi ang agimat na pagmamay-ari niya. Ngunit lingid sa kaalaman ng lalaki na patuloy pa ring naghahanda si Eseng upang muling mabawi ang agimat na yun. Palihim siya noong nagsasanay sa kanilang bukirin na ang tanging katulong lamang niya ay ang kanyang gabay. Isang araw, habang sila ay nagbabantay ng kanilang maisan, muli na namang nasilayan ni Eseng ang lalaking nagbigay ng marka sa kanilang dating tinitirhan. Kaswal itong naglalakad di kalayuan sa kanilang maisan na merong kasakasamang isang babae. Sa unang pagsipat pa lamang dito ni Eseng, agad din naman niyang namukhaan ang lalaki, kung kaya't ninais niyang magkubli sa lilim na kanyang kinauupuan. Alam niya kasing hindi magiging maayos ang takbo ng mga pangyayari kung nagkataong siya ay nakita ng lalaki. Nagkataon namang merong ginagawa ang kanyang ama, kaya naman hindi nito naramdaman ang kakaibang ikinikilos niya. Sa paglayo ng lalaki sa kanilang maisan, ay muli namang bumalik sa kanyang isipan ang pagnanais na makapaghiganti. Subalit, kahit nais man niya itong gawin, alam niyang magiging mahirap ang kanyang maaaring pagdaanan upang mapagtagumpayan ang kanyang binabalak. Hindi na muna siya nagpadalos-dalos sa kanyang mga desisyon dahil sa paniniwalang muli silang magkakatagpo ng lalaking yon sa tamang panahon. Nang tuluyan na itong maglaho sa kanyang paningin, sakto namang lumapit sa kanya ang kanyang ama. Oh, Eseng, ano na naman ba ang ginagawa mo dyan? Tanong ng Tatay Pernan niya. Wala ho, tay. May hinahanap lang ho ako. Sagot naman ito. Ganun ba? O siya, umuwi ka na't hinihintay ka na doon ng nanay mo. Pakisabi na lang, Eseng, na mamaya pa ang uwi ko. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Eseng, agad din naman niyang tinahak ang daan patungo sa kanilang tahanan. Marami pa kasi siyang naghihintay na trabaho roon, kagaya ng pagsasalok ng tubig at paglilipat ng kanilang kalan. Dahil sa labis niyang pagkaabala noon, isinantabi na muna niya ang mga nangyari. Ilang araw pa ang lumipas, dahan-dahan ang napansin ni Eseng ang pagdaan ng lalaking yon malapit sa kanilang maisan sa pagsapit ng 9:00 ng umaga. Hindi na niya noon maiwasang mangamba sa kadahilanang alam niyang hindi magtatagal at muli na namang magkakasalubong ang kanilang landas. Dahil sa takot na nararamdaman noon ni Eseng, kung kaya't pinili niyang muling manalangin upang makahingi ng gabay sa amang tagapaglikha. Eseng, ano ba yung kinakatakot mo? Nakakalimutan mo na yata ang biyayang binigay ko sa'yo. Alalahanin mo, hawak mo ang sombrero ng hari ng mga duwende. Kung kaya't wala kang dapat katakutan sa lahi ng mga aswang. Gamitin mo ang mutyang yan, Eseng, upang harapin ang inaakala mong mapanganib na kalaban. Ilang buwan na kitang pinagmamasdan, subalit hindi ko nakikita sa iyong sarili ang pagnanais na gamitin ang kapangyarihan kong inihabilin. Medyo
iritableng wika ng duwende sa loob ng kanyang isipan. Nang marinig ni Essing ang sinabi nito, ay doon pa lamang niya nagawang maalala ang tungkol sa sombrerong kanyang nakita. Hindi niya alam noon ang rason kung bakit nagawa niyang makalimutan ang bagay na yon na para bang bigla na lamang itong nawala sa kanyang memorya. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na niyang dukutin ang sombrero na nasa kanyang bulsa. Naramdaman kasi niya ang pag-usli nito, kung kaya't doon niya napagtanto na tangan-tangan pala niya ang sombrero ng hari ng mga duwende sa halos lahat ng oras. Matapos niya itong makuha, bigla naman siyang nakaramdam ng pagkagaan ng kanyang katawan na animoy kaya siyang dalhin sa kalangitan ng isang malakas na pag-ihip ng hangin. Tuluyan na ring nawala noon ang kanyang pangamba sa kanyang kalaban sa maaari nitong gawin sa kanila. Dahil sa muling pagtuklas ni Essing sa sombrero ng hari ng duwende, kung kaya't napagpasyahan niyang gamitin ito sa kanyang pagsasanay. Ilang linggo niyang ginamit ang sombrero ng duwende hanggang sa dumating ang puntong naging bihasa na siya sa paggamit nito. Nang maramdaman niyang kaya na niyang makipaglaban, doon na muling ginawa ni Essing ang kanyang binabalak. Ninais niya ding ipaalam yon sa kanyang ama at maestro upang kahit papaano'y alam ng mga ito ang kanyang gagawin. Nang maihanda na niya ang lahat, doon na niya muling minanmana ng galaw ng kanyang kalaban. Una niyang hinanap ang lalaking yon sa baryo na alam niyang maaaring kinaroroonan nito. Sa pagdating niya doon, hindi nga nagkamali ang kanyang inakala. Hindi pa man siya nakakalapit sa sentro ng kanilang baryo, bumungad na sa kanya ang lalaki na naroon sa isang tindahan. Panay ang pakikipag-usap nito sa kanyang mga kababaryo na para bang magkalapit na ang mga ito. Habang patuloy itong pinagmamasda ni Essing, muli na naman niyang nakita ang balabal nito sa leeg na kung saan ikinukubli niya ang kanyang medalyon. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat niya itong naglalakad patungo sa direksyon ng kanilang maisan, kung kaya't pinili niyang bagtasin ang pinakamalapit na daan patungo sa daang alam niyang daraanan ng lalaki. Kahit magkanda sugat-sugat na noon ang kanyang talampakan, hindi niya ito alintana dahil sa pagnanais niyang makapaghiganti sa lalaki. Nang marating na niya ang lugar na daraanan nito, ay halos matyaga naman siyang naghintay upang kumprontahin ang lalaking nagbigay salot sa kanyang pamilya. Napagpasyahan din niya noong doon na lamang ibuhos ang galit na kinikimkim sa mambabarang na siyang nagparusa sa kanyang kapatid. Sa pagkakataong yon, buong lakas nang nagbantay si Essing sa daanan at hindi na niya ninais pang magkubli sa paligid. Habang hawak-hawak niya noon ang kanyang sundang, marami na siyang iniisip na paraan kung paano niya magagawang kitila ng buhay ang lalaki. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nasilayan ni Essing ang pagdating ng lalaki. Hindi pa man ito lubusang nakakalapit sa kanya, ay mabilisan niya namang inusal ang kanyang bakod at puder sa katawan upang malaya niyang magamit ang kanyang mga usal nang hindi siya nito binabalikan. Sa sobrang lakas kasi ng taglay niyang aral noon, ay kinakailangan na din niya ng pamproteksyon upang hindi malagay sa alanganin ang kanyang buhay. Maniwala kayo o hindi, sa lugar na kinagisna noon ni Essing, siya lamang ang natatanging antingero na may lakas ng loob upang gumamit ng aral na merong magkabilaang talima. Kapag nagawa niyang magkamali sa kanyang mga inuusal,
Maaari siyang mapinsala ng kanyang sariling aral, subalit kapag nagawa naman niya ito ng tama, ay siguradong kamatayan ang naghihintay para sa kanyang kalaban. Ang tanging nagturo sa kanya ng mga usal na yon ay ang duwendeng kanyang naging kasangga sa lahat ng panahon. Yun din ang naging utak sa likod ng mga pagkuha ni Esseng ng mga mutya na hindi naglaon ay tuluyan na siyang kinilala sa kanila bilang isang dalubhasang antingero. Nang masipat siya ng lalaki, pinili nitong siya ay ipagsawalang bahala na lamang. Animoy, napakataas noon ang tingin niya sa kanyang sarili, gawa ng inaasahan na niyang wala namang panama sa kanya itong si Esseng. Nang tuluyan na siyang makalapit kay Esseng, agad din naman itong nagwika ng, Totoy, hindi ka pa ba nadadala sa ginawa ko sa iyo at sa iyong pamilya? Binigyan na kita ng pagkakataong mabuhay ng payapa. Subalit pilit mo na naman itong hinahadlangan. Sabihin mo, may nais ka bang patunayan? Manahimik ka! Kailan may hinding-hindi ko makakalimutan ang ginawa mo sa aking pamilya at sa aking mga kababaryo. Kung patuloy akong magsasawalang kibo sa iyong mga ginagawa, sino na lamang ang may lakas ng loob sa amin upang ikaw ay muling pabalikin sa impyernong iyong pinanggalingan? Wala ka ring pagkakaiba sa mga mambabarang at iba pang demonyong nasa baryong ito. sagot naman dito ni Esseng. Matapos niyang makapagsalita, agad din naman niya itong binunutan ng kanyang sundang at walang pagdadalawang isip na sumugod. Sa sobrang takot ng babaeng kasama noon ng lalaki, ay dali-dali rin naman itong kumaripas ng takbo patungo sa baryo. Nang masipat ng lalaki ang mabilisang paglapit sa kanya ni Esseng, agad din naman siyang gumawa ng hakbang upang masangga ang pag-atake nito. Pagkasipat ng lalaki sa isang kahoy na malapit sa kanya, agad din naman niya itong kinuha upang gawing pananggalang sa nagwawalang si Esseng. Matapos niya itong gawin, patuloy pa rin ang ginagawang pagsugod ni Esseng sa kanyang kinaroroonan. Alam niyang walang panama ang lalaki sa kanya, gawa ng tirik na tirik pa ang araw noong mga oras na yon. Nasisipat niya din noon ang pamumula ng mga mata ng lalaki, subalit patuloy niya itong pinagsasawalang bahala. Nang masipat niya ang dahan-dahang paghawak nito sa kanyang medalyon, agad din namang kinontra ito ni Esseng sa pamamagitan ng paghawak niya sa sombrero ng hari ng mga duwende. Hindi lang ikaw may kargang mutya, kaya huwag kang pakakampante, demonyo! Sigaw dito ni Esseng habang patuloy niya itong pinauulanan ng mga pag-atake. Sa pagbigkas ng lalaki ng kanyang mga usal, tanging pagkagulat na lamang ang kanyang naramdaman nang marinig niya ang pagsabay ni Esseng ng kanyang mga usal upang kontrahin ang kanyang gagawin. Animoy sa pagkakataong yon, doon na napagtanto ng lalaki na hindi na basta-bastang kalaban itong si Esseng. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, naging bigo ang aswang na alipinin itong si Esseng gamit-gamit ang kanyang aral. Matapos bigkasin ni Esseng ang lahat ng kanyang natutunang aral, ay halos hindi niya mapigilang makaramdam ng labis na panghihina. Kahit kitang-kita ng aswang ang paghahabol ng kanyang hininga, hindi pa rin ito nangahas na sumugod. Ramdam ko ang matinding pagsasanay na pinagdaanan mo. Labis akong natutuwa dahil nagawa mong umunlad sa napakadaling panahon. Subalit ang lahat ng paghihirap mong yan ay mabilis ang maglalaho dahil napagpasyahan ko nang hindi ko napatatagalin pa ang buhay mo sa mundong ito. Tsaka hindi ba ang sabi ko sa'yo,
ayusin mo yung boses mo. Bukod sa nakakairita, talaga namang nakakatawa. Pang-iinsulto ng nilalang. Sa kabila ng lahat ng iyong mga nakita, nagawa mo pa rin akong maliitin at insultuhin? Huwag kang pakakampante sa iyong aral, demonyo. Dahil meron akong kakayahan na hindi mo alam at labis mong pagsisisihan. Sagot naman dito ni Eseng. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang muli naman niyang pagsugod sa lalaki, subalit bigla siyang naantala nang mapansin niya ang dahan-dahang paglaho nito. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang tuluyan na itong maglaho sa kanyang kinaroroonan. Sa pagkawala ng lalaking yon, ay inaasahan na ni Eseng na hindi pa doon nagtatapos ang kanilang duelo. Okay, grabe. Iba yung kilabot ko rito sa Eseng. Alam niyo yung bawat eksena, di ko alam, hindi ko masabi, pero alam ko sobrang ganda talaga eh. Episode 2 pa lang to, pero yung nangyayari, di ba? Parang napakarami na. Tapos hindi natin alam yung mga susunod pang mangyayari. Tsaka sobrang interesado ako dun sa aswang na kalaban niya. Sino kaya, ano? Wala ba tong pagkakakilanlan o nabanggit ko na to sa mga nakaraan kong kwento? Doon nga kay Lola Astring. Di ko alam eh, hindi ko masabi. Pero pahintayin na lang ako sa episode 3. Sa ngayon hanggang dito na lang muna tayo kasi niluluto pa yung mga episodes eh. So baka maglapag tayo ng iba. Pahintayin na lang. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Teka lang. Comment kayo sa pin comment nito para meron tayong shoutout. Okay? Yun lang. Salamat.